So hi! Welcome and welcome back to my YouTube channel, and for today's tutorial, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba i-turn on ang restricted mode sa ating YouTube app. But first, can you subscribe to my channel and don't forget to hit the subscribe button and the bell to notify you for my new updates. And if you want to learn more, just keep on watching and let's start. So ayan guys, for today's video, i-open lang natin ang ating YouTube app or yung ating YouTube account. Then pagka-open, mula dito sa homepage, pumunta lang tayo sa pinakang profile or view ng ating YouTube account. So, tap lang natin yung U na nandito sa may lower part, then tap natin yung ating profile name. So, pagka-open ng ating account guys, hanapin nyo lang yung 3 horizontal dots na nandito sa upper right corner katulad nito. And then, tap lang natin yung settings. So, dito naman sa settings, hanapin nyo yung general. So, pangalawa siya dito sa pinakang nasa taas. So, tap natin yung general. And then, dito sa general, i-scroll up naman natin. And dito nyo na guys makikita sa baba yung restricted mode. So, once daw na naka-enable ang restricted mode, makakatulong daw to para maitago yung mga potentially mature videos or yung mga videos na hindi pwede sa mga bata. So, sabi din daw naman dito is hindi to 100% accurate. Pero mas mabuti na rin naka-enable siya para ma-filter yung ibang mga hindi dapat makita ng mga bata or mga minors. So, itong settings is ma-apply lang dito sa ating application sa YouTube. So, para ma-enable, itap lang natin yung switch button sa right side na katulad nito. And dapat nakakulay blue siya para naka-enable. So, ayan guys, naka-activate na siya. And ayun lang, sana nakatulong sa inyo. If you have a question, can you comment down below and don't forget to hit the subscribe button and the bell to notify you for my new updates. And thank you for watching! Living life, every day, late at night, not okay.